Narito ang buong script sa Tagalog version ni Imper TV Recap. Nang ilipat ni Arjan ang malaking bato, nakita niya ang isang butas sa lupa. Mabilis niyang hinubad ang kanyang pantalon at umupo upang takpan ang butas. Pagkatapos ay nakarinig siya ng mga yabag ng mga tao sa kanyang likuran. Agad siyang tumakbo palayo at nagtago sa isang kubo malapit doon, kasama ang kanyang asawa at ang kanyang matandang ama na nauna nang nagtatago roon. Nang sumilip si Arjan sa labas, nakita niya ang mga armadong lalaki na papalapit sa kubo. Inabutan siya ng kanyang ama ng isang bag, at agad na nag-ipon ng mga gamit ang tatlo. Pagkatapos ay binuksan ng ama ang isang lihim na daanan sa likod ng kubo. Tahimik silang lumusat dito, ngunit hindi pa tapos ang kanilang problema. Kailangan nilang manatiling ganap na tahimik. Sa kabilang banda, nagpa siya ang ama na hindi na sila maaaring magpatuloy sa pagtakas. Itinago niya si Arjan at ang kanyang asawa sa isang mabaho at lumang hukay ng palikuran. Pagkatapos ay lumabas siya upang harapin ang mga kaaway. Sa una ay nakapinsala siya ng ilan, ngunit kalaunan ay pagod na siya. Sabay-sabay nila siyang inatake at pinatay ng malupit. Pagkatapos ay dumating ang pinuno ng grupo sa hukay kung saan nagtatago si Arjan. Naghinala ito at sinubukang buksan ang takip nito, ngunit mahigpit itong isinara ni Arjan kaya hindi ito gumalaw kahit kaunti. Lumabas ang matinding baho mula sa loob, kaya napilitang umalis ang pinuno ng grupo. Nagsusuka siya habang umaalis ang mga kaaway. Pagbalik ni Arjan sa kubo kasama ang kanyang asawa, lalong lumala ang kalagayan nito. Ang kanyang tiyan ay nagsisimula ng mabulok at wala nang natitirang gamot. Ang tanging pag-asa ay ang mga antibiotic na dala ng pinuno ng grupo. Dalawa lamang ang pagpipilian ni Arjan, tapusin ang pagdurusa ng kanyang asawa, o kumuha ng gamot sa anumang paraan. Sinubukan niyang takpan ang mukha nito ng unan, ngunit huminto siya sa kalagitnaan ng gawain, hindi niya ito magawang patayin. Iniwan niya ang asawa sa kubo at naglakbay ng mag-isa, nanginginig sa ginaw, gutom, at uhaw. Habang naglalakad, nakakita siya ng isang bata at sinundan ito hanggang sa bahay ng isang matandang lalaki. Nagnakaw siya ng mga damit at mahalagang kagamitan, pagkatapos ay sinundan ng bakas ng grupo sa daan. Natagpuan niya ang sunog na bangkay ng kanyang ama at agad na nagsuka. Inilibing niya ito malapit doon at umakyat sa puno upang makakita ng malayo, ngunit nahulog siya at nabali ang paa. Mula sa mga palumpong, narinig ang nakakatakot na ungol, mga mabangis na aso ang tumatakbo palapit sa kanya. Upang makaligtas, nagsindi siya ng apoy at doon nagpalipas ng gabi. Kinabukasan, nagpatuloy siya at nakakita ng tolda. Naghagis siya ng bato upang sumilip, nang walang gumalaw, agad siyang pumasok sa loob. Sa loob ng tolda, nakakita siya ng tuyot na bangkay at nakuhang kutsilyo, posporo, at baril, mga bagong magliligtas sa kanya balang araw. Paglabas niya, nakita niya ulit ang bata na agad na tumakbo. Hindi na siya nagpatinag at nagpatuloy. Nakakita siya ng dugo sa pampang ng ilog at isang babaeng miyembro ng grupo. Sinundan niya ito hanggang sa kanilang pinagtataguan, sa kabutihang palad, ang babae lamang ang naroon. Tahimik na pumasok si Arjan at nakita ang kanyang dating bag, ngunit wala itong laman. Nagkaroon ng matinding bakbakan nang dumating ang babae. Pinalo ni Arjan ang ulo nito ng bato hanggang sa mamatay. Lumapit siya sa truck upang hanapin ang gamot, ngunit bumalik ang ibang miyembro ng grupo. Mabilis niyang itinago ang bangkay at nagtago sa likod ng puno sa tabi ng truck. Doon niya nakitang bihag na ngayon ng batang nakita niya kanina. Nakita niyang nagbibigay ang pinuno ng grupo ng antibiotic sa isang sugatang kasama. Kaunti na lang ang oras ni Arjan. Habang pinuputol niya ang tali ng bata, sumigaw ito sa takot kaya lumabas ang sugatang lalaki. Gayunpaman, binigyan ito ng pagkakataon si Arjan upang makalapit sa gamot, ngunit nakasara ang pinto ng lalagyan. Bumalik ang pinuno ng grupo at nagtago si Arjan sa ilalim ng truck. Sa galit ng pinuno, pumatay ito ng isa sa kanila. Kinaumagahan, habang mahimbing pa ang tulog ng lahat, palihim na pumasok si Arjan sa loob ng truck at nagsindi ng apoy. Mabilis niyang kinuha ang susi sa leeg ng pinuno ng grupo. Matapos ang pagpupumilit, nabuksan din ang kandado at nakuha ang gamot. Ngunit sa kanyang paglabas, aksidenteng naitama ng kanyang kamay ang alarma. Nahuli siya at tinali upang patayin, ngunit malakas na hamihip si Arjan ng pito. Mula sa gubat, dumagsa ang mga mababangas na asong gubat at takot na tumakbo ang mga miyembro ng grupo.